Kasabay ng pagdiriwang ng Father's Day nitong linggo, isinusulong ni Akbayan Party List Representative Attorney Chel Jokno sa Kongreso ang panukalang Papa Leave Act o House Bill No. 9891 na layong palawakin ng mga benepisyo para sa mga ama sa oras ng panganak ng kanilang asawa o partner. Sa ilalim ng panukalang batas, maaaring mapalawig ang kasalukuyang 7-day paid paternity leave alinsunod sa Paternity Leave Act 1996. Ito'y upang mabigyan ng mas mahabang panahon ng mga ama na makatulong sa pag-aalaga sa kanilang anak at makasuporta sa kanilang pamilya. Kasama rin sa panukala ang pagbibigay ng mga karagdagang araw ng leave sa mga ama sa ilang sitwasyon tulad ng panganak at miscarriage. Ayon sa ilang padre di pamilyang aming nakapanayam, magandang hakbang ito dahil malaking tulong ang pagkakaroon ng sapat na oras upang maalagaan ang kanilang anak sa mga unang araw nito. Bukod pa rito, magiging pagkakataon din umano ito para matutukan nila ang kalagayan ng ina habang ito ay nagpapagaling matapos manganak. Dagdag pa nila mahalaga ang ganitong uri ng benepisyo dahil mas nakikilala ang mahalagang papel ng mga ama sa pag-aalaga at pagpapalaki ng mga anak. Ubang maternity leave. Sa mga lalaki kaya baga mayaman yan sila. Ano ka dyan sa SSS, loan lang kung mga ipuan ka ng kwarta. Yung ba lang yan. Pero kung buha, di ayos doon. Tapos rin sa muya. Kung may sa batas ang panukala, mula sa 7-day paid leave, magiging 105 days na ito tulad ng sa Maternity Leave Act. Samantala sa mga nasa pribadong sektor, ang mga employer muna ang magbibigay ng kabayaran sa leave ng kanilang mga empleyado. Pagkatapos ay maaaring i-reimburse ng Social Security System o SSS. Regine Boy, CSN.